po ako aware sa pag-limit ngayon recently. Pero feeling ko rin po, important din po na i-limit po talaga ang vaping due to its recently na-discover po na may lead ang vape. So, importante po talaga na malilimit po siya since dangerous nga po siya sa natin, sa health po talaga natin. In compare nyo po sa cigarette, ang lead po is talagang nakakamatay po talaga agad. Bakit po kaya tingin nyo opo, dapat po pagpitan yung paggamit mo ngayon, lalo ng mga kabataan? Opo, lalo na po yung mga kabataan dahil po nakakasama po sa kalusugan. May kilala po kayo mga nagbe-vape? Marami po, mga kabataan po, mga murang edad. Hindi po sila paawan. Po kasi may masamang idudulot sa ating kalusugan po. Saka minsan nagmamalfunction yung sumasabog minsan yung vape po sa maling paggamit. May ilan na rin po kayong kakilala po ba na gumagamit po ng vape? Opo, mayroon po. Minsan po nagkukos din ng sakit nila, minsan sumasakit daw yung dibdib, hindi makahinga. Ano na lang po, disiplina lang sa sarili, wag nang gumamit ng mga hindi pwede sa ating kalusugan para hindi makaapekto sa susunod na panahon po. Kasi yung long term may disadvantage Yes ma'am, kasi marami ng mga nalululong na mga kabataan sa dahil vape. Parang ginagawa nilang laruan na. Sir, pain nyo na lang po sa mga kabataan mo na mahilig. Advice ko lang, wag nang mag-vape. Mag-aral na lang ng mabuti.